negro na. Ay, daw ako na negro man yun. Ang tinola. Ayan guys, pag-isa lang po tayo. Lagay na po ng kunting mantika. Ayan natin yung luya. Ayan natin yung sibuyas. Sibuyas. Natin. Natin yung bawang. Natin yung manok. Ngayon, maglalagay tayo ng patis. Patis. Titisa po natin sa patis. Maglagay po tayo ng nor. Takpan po natin hanggang matuyo. Yan na po, nag-isa na. Maglagay na tayo ng tubig. Pan na natin, pakuluin. Susunod natin yung sayote. Po kumulo na, ilagay na natin yung
sayote. Yan. Tapan po natin yung maluto. Tapos sunod natin yung malunggay. Luto na yung sayote, maglagay tayo ng konting asin. Medyo matabang. Lagyan na rin natin yung siling haba. Pampabango. Sunod na natin yung malunggay. Yan, kulo na natin ng konti. Yan na po, luto na po.